Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ernie's Secret Files. Si Ernie na nagpatawad sa kanyang asawa na nagkamali. Nagkaroon ng third party pero tinigilan naman na. At kung hindi niya raw ginawang magpatawad dati, hindi sila magkakaroon ng dalawang cute na anak ngayon. Nabibiro na nila ang isa't isa tungkol doon sa nangyaring pagkakamaling yun ni Princess. Ganun yata talaga eh. Kapag moved on ka na, yung pwede mo nang biruin yung tao doon sa nagawa niya. Yung ganun. Pero syempre, may hiya pa rin daw si Princess. Mas gusto ko nga yung ganun eh. Yung parang nahihiya dahil nakagawa ng kasalanan. Pero syempre, don't let it consume you. Na parang, hindi, wala na akong magandang gagawin. Alam mo yun? Mas maganda yung taong pag nagkamali, nahihiya after. Hindi yung, nagkamali na nga, proud pa siya dun sa pagkakamali niya. Nagmalaki pa. Diba? Yung mga ganun eh. Nagkamali na nga, magmamalaki pa. Tapos magpo-point pa ng finger sa iba. Sasabihin ikaw ang may kasalanan. Buti na lang at aminado ang prinsesa ng buhay ni Ernie. At nagkaayos sila. So, pakinggan naman natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Alan Valenzuela. Ang swerte niya, akala ko naman tapos na ang kwentong iyon. Buti na lang ay nagpatawad ang ating SF sender. Maswerte si Princess dahil tinanggap siya uli ni Ernie. Ito naman sabi ni Igop Motovlog. Mapagpalang araw DJ Rocky. Grabe naman yung girlfriend o asawa ni Ernie. Napakaano. Kung ako yan, hindi na ako makikipagbalikan. Pero siguro, sadyang may mga tao lang na deserve ng second chance. Ingat lang sa mga cheater dahil yung ibang cheater, always a cheater. So yung ibang cheater, hindi always a cheater? Hi din kay Alan Avanzaro. Hello sa pinakamagandang DJ ng Pilipinas. Wow, sip-sap. Medyo ka doon. Magkano gusto mo? Wala na tayong pan-Gcash ngayon. Sabi niya dito, saludo ako sa katatagan ni Ernie. At ngayon, tinatawanan nyo na lang ang masakit na nangyari dati. Ganun talaga ang dalisay na pagmamahal. Hindi makasarili. Kahit masakit, kayang tanggapin at magsimulang muli. Mabuti nga at hindi nabunga ang pagkakamali ng misis mo at walang baka na naiwan. Kasi, once na pinatawad mo, baka pala, hindi baka. Sabi ko, yung baka kaya na sinasabi niya, yung si Fred, baka mukhang baka yun. Walang baka na naiwan. So, parang walang what ifs na naiwan. Kasi once na pinatawad mo ang isang tao, balik dapat lahat ng tiwala at pagmamahal mo sa kanya. Sana, maging matibay kayo sa lahat na pagsubok na darating sa inyong buhay. Maraming salamat from Angel Alan Avanzaro. Eto naman sabi ni Robert Tirao, kahit nagkamali siya, pinili mo pa rin na patawarin siya alang-alang sa kagustuhan mo. Hi kay Charles Sancho. Mabuhay ang ating SF sender. Yung iba, nagpapalaya na para bang kalapati. Tapos papalakpak para bumalik uli. Eto naman sabi ni Katrina San Jose. Naalala ko yung kwento dati ng kakilala ko. Nahuli ni Missy sa isang club si Mister kasama yung babae.
na ibinahay ng mister niya, pero sa halip na awayin niya yung mister niya, pag uwi nila, ginamot pa ni Mrs. yung sugat ni mister sa muka dahil sa kalmot niya. Meron talagang taong hindi lang dahil martir, kundi dahil madaling magpatawad at sagad kung magmahal. Happy family sila ngayon at meron silang 2 apo. Salute sa mga taong nasaktan, nagpatawad at patuloy na nagmamahal sa mga asawa nila. Thank you, Katrina San Jose. May ganun, no? Yung kinalmot ka na ng misis mo tapos siya rin pala yung gagamot sa'yo. Sabi ni Joms Ashley, maraming tao ang malamang na magsasabing pag nangaliwa, hiwalayan mo na yan o kaya naman patawarin mo kung mahal mo. Iba-ibang reaksyon ng mga tao patungkol sa topic ng pangangaliwa. Mahirap magbigay ng advice sa mga taong nakakaranas niyan. Ultimo, ang mga professional ay babase lamang sa nararamdaman ng mga pasyente nila kung ano ang kaya nilang itolerate. Kaya sana sa mga umiibig lang dapat o iibig lang ng isa. Huwag maging sakim. Kung hindi na masaya, umexit na. Kung sa tingin nyo ay magkakagusto kayo sa iba, habang nasa relasyon pa, umalis na. Ang traumang maibibigay nyo sa karelasyon nyo nang dahil sa pangangaliwalin nyo ay tatatak habang buhay. Yung sakit, hindi yan basta-basta mawawala. Sana ganun lahat mag-isip, diba, Joms Ashley? Na kung hindi na ako, sa iba ka na. Umexit ka na para true lang, diba? Hi kay Bernard Laurejas. Madaling magpatawad pero yung sugat at sakit na iniwan, yung walang kapatawaran. Wala namang perpektong relasyon at wala ring perpektong tao. Pwede namang magpatawad pero nakadepende sa atin kung tatanggapin natin ulit. Pero mukhang goods naman kayo. So, tuloy lang. Hi kay Leslie at sa mga kabisyo nating nasa Taal, Batangas. Yun lamang, DJ Raken. Maraming salamat from Bernard Laurejas. Parang gusto nang mag-voice rest nung bibig ko, no? Tsaka yung boses ko. Parang nauuna na yung bibig ko dun sa thoughts ko. Ewan ko ba. Anyway. Pagpapatawad. Talagang tinaon ko tong pagpapatawad na secret file na ito para sa Lenten season. Although hindi naman lahat nag-observe ng Lenten season, pero gusto ko lang i-emphasize yung value, yung importansya ng pagpapatawad. Marami sa atin yung nag-iipon. Ng taba, gano'n. Anong naipon mo? Taba. Sama ng loob. Ganon. Depende. Pwede kang mag-ipon ng taba, pwede kang mag-ipon ng sama ng loob, pwede kang mag-ipon ng pera, pwede kang mag-ipon ng mga bagay na hindi naman talaga ginagamit, hoarder ka na lang, yung ganon ba? Pero ang pinaka masaklap at hindi nakaka-healthy na pag-iipon ay yung pag-iipon ng sama ng loob, ng hinanakit, ng puot, ng galit sa isang tao. And gusto ko lang i-emphasize din na normal naman na magalit sa isang tao, lalo na kung may ginawa tong mali sa'yo. Kung niyurakan itong taong to yung pagkatao mo. Pero kung nagalit ka sa tao dahil ang pangit niya lang, ay grabe naman yun. Napaka-immature naman ng ganun. Irrational. Nakita mo lang yung partner mo na dumikit yung braso doon sa kasama niya sa trabaho. Ay, nagwawala ka na, galit na galit ka na. Ano yun? So may mga pagkakataon talaga na meron tayong naiipon. Sama ng loob, galit. Hinanakit. At sabi ko nga sa inyo, ito yung hindi healthy. Toxic. Bakit? Kasi, you're giving that person na nakasakit sa'yo the right na kontrolin yung emosyon na meron ka. Na pangibabawan
yung buhay na meron ka. Don't let it consume you. Don't let it control you. Buhay mo yan. You navigate your own life with the guidance of God. Oh, maisingit yung ganito. Ang Lenten season na tong adlib ko. Charot to the rot. Hindi, I may sound churchy here, pero legit naman yun. Pagpapatawad ay pagpapalaya sa nararamdaman mong bigat. Pero hindi ibig sabihin na nagpapatawad ka ay tumatanggap ka o tatanggapin mo yung taong nakapanakit sa iyo. Case-to-case basis po ito, no? Kasi yung iba mag-asawa na. So, etong sina Ernie, Princess, mag-asawa. At may sense of accountability ito si Princess. Inamin niya kay Fred, although nahuli siya bago niya aminin, diba? Pero umamin pa rin siya. May konsensya pa rin siya. And maybe she worked it out. They worked it out. Together. Para mabuo ulit yung tiwala. At para maging harmonious yung relationship nila. Pero kung sa iba yon mangyari, tapos yung nahuli na nga, di pa aamin, tapos magmamalaki pa, tapos sisisihin ka pa, ay, walang sense of accountability, walang pag-amin sa sarili na nagkamali siya, mahirap yun. The question there is, papatawarin mo ba? Yes. And then the next question is, tatanggapin mo ba uli yung ganun? Yung wala man lang repentance? Yung hindi man lang nagsisisi sa nagawa niyong pagkakamali? Kabahan ka sa ganun. Bakit? Kasi baka blinded siya sa mga dapat niyang makita. Lost ang values? Not so sure, pero parang dun patungo. Hindi niya na alam kung paano i-decipher kung anong tama't mali. Or baka pinapaniwala niya yung sarili niya na tama yung ginagawa niya kahit na mali para hindi magmukhang masama yung tingin niya sa sarili niya. At para gumaan yung pakiramdam niya. Napakahiwaga ng mga utak natin. Pwedeng paniwalain natin yung sarili natin sa mga sarili natin kasinungalingan. Alam niyo ba yun? Yung sometimes we believe our own lies. Or sometimes we make stories in our head without facts. Or without supporting information. So sana, sa lahat ng mga nakagawa ng pagkakamali dyan, parang makapag-isip-isip man lang, natularan si Princess na nahuli, umamin, ganon. Pero kung hindi aamin, ipag-pray mo na bigyan ka ng, alam mo yun, kaliwanagan sa isip at puso. Mahirap kasi talaga kapag yung tao wala ng konsensya. Parang nakakakaba. Baka mamaya ikaw yung taluhin na. Alam mo yun, parang baka may extreme na gagawin na ito sa buhay mo. Tsaka mahirap din talaga na magkaroon ng partner na sinungaling. Yan. Integridad pa naman ang napakahalaga ngayon. Yung kahit hindi ka nakatingin, yung tama pa rin yung ginagawa niya. Diba? Choosing what is right, even if no one's watching. That is what you call integrity. At marami sa mga tao ngayon, ang wala niyan. Integridad, utang na loob is 2024. Baka naman pwede natin i-upgrade ang ating character to have an integrity. Diba? Or to have integrity. Integridad. Hindi lang po ito nag-a-apply sa mga mag-aasawa. Nag-a-apply ito sa lahat ng relasyon at sa lahat ng pagkakataon. Even sa trabaho, even sa gobyerno, lalong-lalo na. Diba? Mga korupsyon, mga pagsasabi ng totoo from barkada to barkada. Alam mo yung mga ganon.
Simple lang siya kung tutuusin pero nagiging komplikado. So, honesty, integrity, and forgiveness. Napakahalaga sa isang relasyon. So sa mga kabisyo po natin out there na gustong makapagpatawad, eto na po ang oras ninyo para makapagsabi sa taong yun na pinapatawad nyo na sila, o sa mga gustong humingi ng tawad, eto na yung pagkakataon ninyo para humingi na ng tawad sa taong nasaktan ninyo. And if you want to share your secrets, share to me, rakatera@gmail.com. We're so proud of you, Ernie and Princess. Sana tuloy-tuloy na ang inyong relationship and magkaroon kayo ng harmonious relationship hanggang sa mamatay kayo parehas. Ay, bata pa pala siguro yung anak ninyo. Yeah, so rakatera@gmail.com. Diyan nyo lang po i-share ang inyong mga secrets. I gotta say GTG as in got to go. Susunod na po ang programang Ed Sarapan kasama sina Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Paalala lamang po, no, bukas up until Saturday off the air muna po kami. Magpapahinga muna po kami kasi magbabawas kami talaga ng kasalanan. Yun po yung gagawin namin. So sana ikaw rin kabisyo, medyo manahimik ka muna ng onte, pero Sunday magkarinigan tayo ulit. Dito lang yan, sa kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!